Mga kaibigan, sa ating unang istorya na bibigyang pansin ngayong hapon mula sa Barangay Poblasyon, Malinaw, Albay, nakilala ng aming team ang 24 na taong gulang na si Nica May Brimebuela na nagsisilbing paa sa kanyang ina na nagkaroon ng mild stroke. Ang kanilang nakakaantig na kwento, panuurin po natin. Magigising ka nga po umaga para mag-asikaso po. Mga 3 kasi nag-iigib po ng COVID. Pag hindi na po ako nabalik sa tulog, nag-aasikaso na po, timpla ng kape sa kapatid ko. Pinapaliguan ko na po yung kapatid ko. Damitan, mga bandang alas 7 po, punta na po sa school. Pag uwi ko din po dito, siyempre yung mga higaan po, nililigpit ko po, mga gawain, mga hugasan po. Alas 3 pa lamang ng madaling araw ay maaga nang gumising si Nica para asikasuhin ang kanyang pamilya. Ito si Nica Brimebuela, pangalawa sa 4 na magkakapatid. 24 na taong gulang. Ang pangarap niya ay maging isang businesswoman. 3rd-year college student na sana si Nica ngayong taon, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, tumigil ang pangarap ng dalaga. Dati po kasi nag-aaral pa po kasi ako. So, nakahinto po nung 2nd year kasi nagkasakit yung kapatid ko po. Ano po, yung meningitis po, di namin po inaasahan nagkasakit po siya ng gano'n. Bakit pumunta sa pag-aaral? Yan po, kasi wala pong katulong si mama mag-alaga po sa kanya. Parang sa isang iglap lang po. Ano na lang po lahat. Pangarap pa nga namin ni Kuya nun pa paayusin ang bahay. Kaya na muna po magtrabaho na muna bago po mag-aaral. Kasi yung pag-aaral po andyan lang. Pwede pa nga po mag-aaral pag nasa edad mo. Ang gusto ko lang ngayon talaga makapagtrabaho nga po, kaso hindi ko po maiwan-iwan nga po dito. Yung makakuha po ba ng magandang trabaho para matulungan ko din si Papa at si Kuya. Dahil sa kalagayan ng kanyang ina, si Nica na ang tumatayong ilaw ng tahanan ng pamilya Brimebuela. Yung buhay pa si Kuya, masaya naman po kasi syempre na buo pa po kami. Hindi po katulad ngayon na wala na siya. Ganun po, magaan pa po yung buhay namin. Kasi po, kumbaga sa buhay po namin, no, nakabayad pa po ng mga nautang po namin. Tinuruan din po natuto magluto kahit hindi po marunong magluto. Ano yung mga bagay na namimiss mo noon na ginagawa ni mama mo na ngayon ikaw na gumagawa? Asikaso po. Siyempre, gigising ka ng umaga. Hindi na katulad nung dati na tanghali na magising po. Ganun. Isang taon na rin ang huminto sa pag-aaral si Nica. At hindi rin maialis ang naisin sa kanya na maranasan man lang ang maging isang dalaga. Nang alalahanin lamang ay ang pakikipagkaibigan at bumuo ng mga magagandang alaala bilang isang kabataan. Ano yung mga namimiss mo ng mga panahon na nag-aaral ka pa? Siyempre po, mga magagandang po na nangyari din po sa pag-aaral ko. Katulad ng mga kaibigan, ganun po. Pero balak mo pa rin ba mag-aaral? Balak pa naman. Pag na okay na po si mama. Tsaka pag kaya na po ng kapatid ko. Sabi ko, pag gumaling si Kuya, makakapag-aral ulit ako. Kahit dito na lang po sa Antipolo, kung asan kami. Kaso yun nga po yung nangyari kay mama.
Na syempre, sa sobrang stress na ni mama, inisip ko na lang nun matulungan si mama. May bala ka pa rin bang ituloy kung ano man yung pangarap mo? Matuloy ko po yan pag ano na po, okay na po ang lahat. Tingin mo kailan magiging okay ang lahat? Hindi ko pa po alam. Mahirap pa po paano paliwanag. Ano, kamusta ang pagklase mo? Ha? Kulungit ang buhay. Masakit madam. Kasi siyempre, kumbaga pangarap niya, biglang ganun nawala. Dahil sa, siyempre di naman din pwedeng magpatuloy siya na ganyan ang kalagayan ng kapatid niya. May plano ka rin ba mag-asawa? Sa ganyan po, hindi ko po alam. Kanila na kasi yung ano ko po yung kumbaga focus na po sa kanila. Wala na pong ano sa ganyang bagay. Kita niyo po nanay si Nika na magkaroon din po ng sariling pamilya. Alam ko madam, darating din iyan. Pero siguro ngayon madam, hindi pa dahil ganito nga. Tutuusin talaga madam, itinanong ko na siya. Bagay na iyan. Ang naisagot lang sa akin pansamantala, siguro sa ngayon dahil nakita na ganito nga ang sitwasyon ko. Sabi niya sa akin, mama, gano'n lang. Ngunit dahil sa sitwasyong pinagdadaanan ng pamilya ni Nika, ito ang naging solusyon para kay Nika. Ang huminto sa pag-aaral para matutukan at maalagaan ng mabuti ang kanyang minamahal na ina. Ginagawa niya lahat. Hindi niya ako pinabayaan. Kagaya ng pagpalit ng diaper, magpalit ng damit, or painom ng kung ano man ang kailangan ko. At sa aming pakikipag-usap sa kanila, napansin namin na hindi rin talaga biro ang sitwasyon ng kanyang ina. Kailan yung huling check-up ni mama? Huling check-up niya po, February 23 po. Ngayon lang pong taon. Pero dun po sa Antipolo, Manila. Hindi na po nasundan. Hindi na. Bakit? Kasi hindi po nga namin naasikaso na dito. Pag ano po, hindi po namin alam kung may bayad o may ano po. Diyan naman po sa center. Hindi ko po maano si mama na maaga kasi pumapasok yung kapatid ko. Kasi kung ipapila ko pa siya doon, ang init eh. Sobrang dami pa naman tao. Hindi rin sapat ang kinikita ng kanilang tatay at panganay na kapatid para sa ibang pangangailangan, tulad na lang ng pagpapatingin sa doktor. Nakakalungkot lang ding isipin na sa sakripisyong ginawa ni Nika, hindi pa rin naging sapat upang maibigay nito ang pangangailangan ng kanyang ina. Hanggang malakas pa po ako, nag-aako po sila. Kumbaga po yung para sa akin po, huwag na muna isipin basta na anuhan ko po sila ng oras po. Yun nga sinasabi, hindi ka man bibigyan ng isang pagsubok na hindi mo kakayanin. Kakayanin ko. Kahit medyo mahirap. Tanging hiling lamang ngayon ng pamilya ni Nika ay mabigyan sila ng pagkakataong maipasuri sa doktor ang kanyang ina upang malaman ang tunay nitong kalagayan
at kinakailangan ng mga gamutan. At dahil sa mga kwentong ito mga kaibigan, kaya nabuo ang hangarin at proyekto ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng Tarabangan Caravan, na kung saan ang Ako Bicol Party List na ang dumadayo sa inyong mga barangay upang maipaabot ang libreng check-up, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. At ngayon, live sa covered court ng Barangay Poblacion Malinaw Albay, nandoon po naman si partner Remy Araneta Mindones, kasama si Nika at ang kanyang ina na si Hilda Brimbuela. Partner, magandang hapon! Yes, magandang hapon sa iyo partner at sa ating mga tagapakinig. Live na live po tayo dito ngayon sa Barangay Poblacion Malinaw Albay, kung saan isinasagawa itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Kanina napanood natin yung kwento ni Nika patungkol sa kanyang nanay Hilda na talagang bumuhos ang aming luha dahil kami dito mismo ay natouch sa kanilang kwento. At saludo tayo partner dito kay Nika dahil ginagawa niya yung lahat para lang mapagsilbihan, mapakita niya yung tunay na pagmamahal niya sa kanyang nanay, to the extent na pati yung kanyang pag-aaral ay isinantabi niya muna para sa pag-aalaga sa kanyang nanay Hilda. Ngayon katabi natin dito partner, etong si Nika at si Nanay Hilda. Kumusta po kayo ngayon, Nanay? Medyo nervous po, madam. Kanina, Nanay, habang pinapanood po natin yung kwento ng inyong buhay, base na din po sa pakikipag-usap namin kay Nika, bumuhos po ang inyong luha. Ano po yung naramdaman nyo, Nay? Naawa ako sa anak ko, madam. Dahil yun nga po, pangarap niya mag-aral, hindi na natutuloy po. Pero yun, Nay, ay senyales ng tunay na pagmamahal ng isang anak sa kanyang nanay. Opo, madam. Opo. Na-stroke po kayo, tama? Opo. Opo. Ilang taon na po kayo, Nay, nung kayo po ay na-stroke? 1 taon mahigit na po, madam. Ngayon po na andito kayo, Nay, dahil umaasa po kayo na kayo po ay matutulungan ng Ako Bicol Party List. Nakapagpatingin na po ba kayo sa doktor? Opo, ma'am. Anong sabi ng doktor po? Babalik daw po kami bukas ulit, ma'am. Babalik kayo bukas para sa laboratory. So, kumusta po, Nay? Nabigyan po ba kayo ng libreng gamot ngayon? Nandiyan ako. Paano nyo po nalaman na meron pong Tarabangan Caravan dito po sa inyong lugar? Nag-ano po si Kapitan. Ito po ba, Nay, na Tarabangan Caravan ay malaking tulong po sa inyo? Malaki po talaga. Mhm. Kailan po ba yung last nyong pagpa-check up, Nay? Mga February, bago magkatapos man ba? So matagal-tagal na din po. Opo, madam. Ano po yung naging epekto po sa inyo, Nanay, nung mga panahon na hindi pa po kayo nakakabalik sa doktor? Medyo inaano nga, madam, kinakabahan dahil yun nga, kailangan talaga ng nagdoktor. Kinakabahan po kayo dahil hindi nyo na alam kung anong sitwasyon po ng inyong sakit. Opo, madam. So ngayon, Nanay, na napatingnan po kayo sa doktor, ano po yung nararamdaman nyo ngayon? Natutuwa po, madam. Papasalamat po kami sa inyo lahat sa po dito. Nika, gaano mo kamahal itong nanay mo? Kung sa pagmamahal po, sobra-sobra po. Kailangan mong isakripisyo yung pag-aaral mo para matulungan si mama. Gaano din kahirap na ikaw na dapat nag-aaral, ginagawa mo yung buhay bilang isang dalaga, bilang, alam mo na, di ba, may mga kaibigan ka rin, pero sinasikripisyo mo yung... Nasanay din na din po sa routine na ganun po. So ngayon na naandito kayo, Nika, ano yung pakiramdam mo na itong sinanay mo ay na-check up na, natingnan ng doktor, nabigyan na ng gamot? Sobrang nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol po. Dahil po na check up ulit si mama. Kung may gusto kang sabihin kay mama mo, ano yon? Ma, magpagaling ka lang ha, para makapaglakwatsa na din tayo. Nanay, nagmensahe sa'yo si Nika, ano din yung gusto mong sabihin kay Nika? Salamat. Alam naman niya, madami, kahit hindi ko sabihin. Nanay Malu, ayan, magandang hapon. Magandang hapon po naman. Sabi ni Nanay, bukas daw ay babalik sila for the laboratory. Opo. Okay. So aside niyan, ano pa ba yung maaring asahan nila Nanay at ni Nika sa Ako Bicol Party List? Ngayon, unang may bibigay muna namin yung kanyang free check-up and mga gamot po para sa kanya. Kaya matanong ko din, kasi si Nika ay nag-stop ng pag-aaral. May plano siya magbumalik ng pag-aaral. Maaari ba natin itong maipasok sa educational assistance ng Ako Bicol Party List? Opo, sakaling bumalik siya sa kanyang pag-aaral, ang Ako Bicol po ay may ibinibigay na educational assistance and
scholarship po. Ayun. So, Nika, ano yung masasabi mo na aside sa medical assistance na handog ng Ako Bicol Party List, if in case magdesisyon ka magbalik ng pag-aaral, andyan yung Ako Bicol para tumulong sa paraan ng educational assistance. Maraming salamat po. Ito pala, sa inyo rin yan, Nika, bigas, atong tinapay mula sa Gardenia Philippines at mga gamot. At natay, tanggapin niyo rin po itong financial assistance mula din po sa aming programa. Marami po talagang salamat. Maraming salamat po talaga sa Ako Bicol dahil po kami ang napili po.